What's up guys? This is Alex Girella and ngayong araw ay magluluto tayo ng mashed potato. So, kamusta kayong lahat guys? So, we're going to do a homemade mashed potato na sigurado mas masarap at mas mura kaysa sa KFC. Ito lang yung mga kailangan nating ingredients. But, before we go to cooking, syempre, don't forget to like this video and subscribe para updated ka sa mga future videos na i-upload ko soon. So, let's start. First, hugasan muna natin yung mga patatas. So I'm going to use 3 medium-sized potatoes for this recipe. Next is, balatan natin yung mga patatas. Then, chop them evenly into small portions like this. Para madali silang maluto at pantay ang kanilang pagkakaluto. Next step is, papakuluan na natin yung patatas. Maglagay lang tayo ng 2 kutsarang asin. Salt helps to disintegrate the potatoes. Pakuluan natin ito ng 25 minutes until it's tender. Takpan natin para mas madaling maluto. So after 25 minutes, check natin kung malambot na yung patatas. At this point, malambot na siya at pwede na siyang i-mash. Don't worry guys, okay lang naman ma-overcook yan. Mas maganda nga yun para mas madali siyang i-mash. Keep in mind that undercooked potatoes won't smash. Ngayon, de-drain natin yung tubig. Make sure na walang tubig na matitira bago natin to i-mash. So dito ko na rin siya i-mash sa kasirola na pinagpakuluan ko. So smash lang natin siya ng konti. Wala kasi akong potato smasher guys, so I'm using wooden spatula. Pero mas advisable na gumamit ka ng potato smasher. Hindi advisable na gumamit ng blender o food processor. Now let's add the butter. Mas maganda guys na ilagay mo na lahat ng mga ingredients sa pan smashing habang mainit pa siya. Kasi nakakatulong yung heat para matunaw at mag-blend in yung mga ingredients dito sa mashed potato natin. Mag-add lang tayo ng salt and pepper to taste. Pwede mo tansyahin yung salt and pepper, depende sa iyong panlasa. You can put milk on it. Pero maglalagay ako ng all-purpose cream to add some creaminess kasi maglalagay pa tayo ng cheese later. So, haluin lang natin yan. So, now let's add the cheese. So, I'm using quick melt cheese para mas madali siyang matunaw at mag-blend in dito sa mashed potato natin. Remember, don't be too rough or don't over smash to avoid gluey or gummy mashed potato. Ready na! Perfecto sa mga health conscious at nagda-diet. Potatoes can absolutely supplement a healthy diet which can help you lose weight. It keeps you full for longer so you eat less. So now, let's put some on a plate. You can partner it with buttered corn. At syempre, sa ating mga Pinoy, ang partner ng mashed potato ay gravy. Sprinkle some spring onion or parsley. You can also put butter on top before eating. Paalala guys, hindi ako chef or cook. I just enjoyed cooking while quarantined. Kamusta mashed potato natin dyan guys? Okay ba? Don't forget to like this video and subscribe para updated kayo sa mga future videos na i-upload ko.